Lakay. Kape. Kape pa. Lakay. Kape kape. Nagtimpla at lupa. Kaya makakape ah. Gusto mong ba't nakamagaling ang dating nga nang nakayanin? Nakay! Oh, nakay. Kaya nga damdamag mo kaya umuti kape. Umuti kape tagtimpla ah. Makamutan ka man ang nyaman tipang panunutod. Kalupan man siguro. Ego ka man bakit? Dati ibagatan niya. Panpanunuti garod bakit? Tama kung konsensya araw. Taada iti nabayagay nga palimod ka nga dikpay na ibagbaga kanyang bakit. So nga kaya't ka nga ibaga kanyamon bakit. Ay na ako. Kalupan man siguro ata. Talaga nga dagarod ti palimod ko bakit. Paspasin siya amon bakit. Ti kinabayag ta nga agasawa bakit. Itatagpay na nga ibaga kanyang bakit. Hindi ako matipalimit mo. Da babae niya. Nga mga babae nga ay ako bakit pwede nagpay mo may awan iti babae bakit Kanya nga ron. Bakla ka? nga gagabungay nga bakla akmay ay naapo bakit agtal na kagamin Kanya nga ron terminin matanak mo tirwar? Kaya siguro anak mo tirwar. Tatam lang aminan. Nakukot na ka. Dahil nga pa nag-program namin. Pagkatiwalaan. apo bakit Tatam lang mapanunot nga aminan. nabalay niya pag sa unakpay kung unaan nagtumit bakit no dahi ta kinamarmaritis mo ano man ang gamin niya ipakpakat dito'y balay bakit Sulong ta kinamarites. Denggumpay gamin iti ibagak bakit ay naapaw iso nga kasta kayo kahit nga marites kamakamali dagiti ichis-chismis yaw taon unaan nyo may dagita impormasyon nga may danon kada kayaw ay naapaw bakit babalay nga pagsawan nakpay bakit ibagak daytoy kanyam ngem pag-aasay haan mo nga ibagbaga ti sa bali nga tao duwata lang nga makaam mo bakit Pakasta ti kayat mo. Mamin ka lagarudan. Kaya apay nga kalubak na nakalupan nga aramid mo. Ano ka magtaw? Babaero nga ay naklakaya. ako bakit tumal na ka manggamin pag sa unakpay gamin bakit oh daytoyen bakit dumnag ka nga nasayaat ibagak ka niya mong tinabayagan nga palimid ka bakit shock ni Spider-Man Spider-Man nga. kung ano bakit shock ni Spider-Man dahil ta tinabayagan nga palimid nga haan ko pa yung imbagbaga kanyang bakit shock na talaga ni Spider-Man bakit Spider-Man. Sikat eh, Spider-Man. Ay na. Made nga talaga na kay Made. kung pangita maday ka siya garod niya talaga ni Spider-Man Mading bagay lakay. no? Ang pangay Jack ni Spider-Man bakit Shock the one and only Spider-Man your friendly neighborhood kapitbahay Saan lakay? no? Saan nga talaga nga mabalin? Tampay kumatahan nga mabalain Saan nga mabalin? Anak ka? Lawlawa balay? no?